free for all. Ayun po. So, maaari po kayo 7 araw sa isang linggo ay bukas po itong, how do you call it, clinic? Ano Parang to? Medical services. Ayan, medical services department natin, isang linggong serbisyo. Ayan, isang linggong serbisyo po sa Pcso. Kasama po natin dito sa studio, Dr. Larry Cedro. Siya po ang Assistant General Manager for Charity Sector ng Pcso. Na ilang dekada na tayong magkasama. Doc Cedro? Good afternoon, Sherry. Hi, good afternoon. Dalawa lang ba? More than 2 decades. Oo, kasi presidente pa lang nun si Pangulong Arroyo. Nagkakasama na tayo sa programa eh. Opo, ganun nakatagal. Si AGM, Cedro, sa Pcso. So, alam na alam, kabisado nyo na po ang siguro bawat departamento. Yung departamento. Oo, lalo na ang charity. Dahil 32 years. Ayun, 32 years. Gusto mo pa, sabi mo, 2 dekada lang, 3 dekada na pala. Pero ang pagbibigay ng tulong ng financial assistance po sa hospital bills. Okay. Yun ang hinaing po ng marami na mabigat po kasi minsan talaga or kadalasan yung doctor's fee. And originally, mga kapatid, yan po ay hindi kasama yung boarding, yung kwarto, bayad sa kwarto, at doctor's professional fee. Ngayon po ay may pagbabago. Yes, Cheryl, in-announce na nga natin nung nakaraang linggo during the Charity Summit na inaprubahan na ni GM Robles yung revised guidelines ng Medical Assistance Program. Nakapaloob na dito yung probisyon na kung saan tutugunan na ng Pcso yung bahagi ng kanilang pangangailangan or usapin patungkol sa room and board and professional fees. So, basically, nakandun pa rin yung cap natin na amount based on available budget nga as what you have mentioned earlier. Pero, meron na ho tayong probisyon na kung ang pangangailangan na lamang ng pasyente ay patungkol sa professional fee, maaari niya na hong gamitin ng GL na ito. So, the entire amount na in-extend ng Pcso, if it's 50,000, then the entire 50,000 can be utilized for the purpose of paying the professional fee. So, sino po magde-decide nun? Kung kunwari both, meron pa siyang utang, professional fee and sa hospital bills, will the hospital decide on that? Mag 50-50 ba ang mangyayari? Or nakalagay po yan sa GL? Nasa GL nakalamp na po doon na it is intended for payment of hospital bill and professional fee. Pero may nakalagay po ba kung how much yung percentage or po? Actually, nakikita naman natin yun, or namin pala, no, during assessment stage. Kasi mga kapatid, percentage. Kasama po sa isinasubmit, of course, pinakamahalaga dyan, yung final billing. Yes. So, i-assess po ninyo yon. Kunwari, na-approve, 50,000. Ilalagay din po ba doon na 30,000 goes to doon sa professional fee, 20 for the hospital bills, or it is now 50-50? It is now up to the hospital ang manner of treatment. Kasi the GL is addressed to the hospital, not to the attending physician. So, it is now up to the hospital to determine. What is important is that nakakarry na dun yung provision na pwede na itong gamitin sa PF. At yun po, makikiusap na lang tayo. Kasi ngayon, I don't think, ang DSWD po, sa pagkakaalam ko sa ngayon, sa mga oras na ito, wala naman po silang ganitong pagbabago. And maliban po sa Pcso, maaari po rin kasi kayong humingi ng tulong sa DSWD. And I understand na DSWD, hindi pa rin po dyan kasama rin ang professional fee at ang kwarto. So, kung pareho po kayong nakakuha ng tulong sa parehong ahensya, so, nandun po na pwede kayong makipag-usap sa ospital na ito pong Pcso, 100%, diretso nyo na lang po sa professional fee kasi meron naman pong DSWD. Yes. So, ganun, I'm sure, alam na ng ospital ko ano naman ang gagawin po nila. Tama, Cheryl. Ano yun i-manage na lang nila based on available assistance coming from different agencies naman. So, nagsimula na po yan? Ito ay pinirmahan, magko-conduct lang kami ng orientation sa aming mga kasama sa iba't ibang branches ng Pcso, and then we hope to launch it before the end of this month.
So, bago pa mag-reach namin yung anniversary month namin, Which is October. Which is October. So, ang culmination is October 30. So, we intend to implement the same bago magtapos ang buwan na ito. Yung isang linggong serbisyo, hindi isang linggong pag-ibig. This was, proposed by Director Papin. Imelda Papin. Yes. Oo. So, yun po ba ay nasimulan na rin? Oo, Cheryl, ongoing yan. No? Saturday and Sunday from 8 to 5, we have a team of doctors, dentists, nurses, and support staff from 8 to 5 dito sa ating main office sa Shaw Boulevard. So, we provide services, consultation and treatment naman sa dental, free of charge. Oo. So, Merong bonus. kasama. bunot. Oo. So, ano yun, all they have to do is magdala lang sila ng ID nila. Yun lang, para ma-register namin sila sa aming inventory of patients. Gaano po karaming pasyente ang kayang ma-accommodate in one day? On the average naman, kasi ang nakikita namin, not on how many we can accommodate, but rather, yun yung influx lang ng patient. Medyo sa ngayon, Cheryl, ang nakikita namin, nagbabari pa, erratic pa. Merong weekend na nasa 20, nasa 25. Meron naman days na 8, 10. So Kundi lang. Yeah. Bakit dapat mas marami? Yeah, we expect nga na pag weekend kasi yan yung free time, So, yeah, we'll use this opportunity na to tell the public and remind kayo na open ho tayo Saturday and Sunday from 8 to 5 sa Shaw Boulevard Medical Services Department ng Pcso. Diyan po, Sun Plaza Building, tama po? Yeah, Conservatory Building. Conservatory Building. Yeah. Okay, mga kapatid, ito, pagkakataon nyo na po ito, marami ang nakikinig sa atin or tumatawag na wala po kayong pampaospital. Siguro po, minsan, nakukulangan kayo sa health center. Yeah. Ito po, may mga experts po sila talaga. Mayroon pong dentista, may talagang mga doktor, minsan may cardiologist. We have visiting specialists. Ayan, mga specialists po sila. OBGYNE, ophthalmologist, nephro. Yeah, kompleto ho tayo. Urologist. At may lab tests na pwede Ang lab, ilo-launch pa lang natin, Cheryl. Okay. Tinatapos na lang namin yung acquisition ng equipment and the pag-secure na ng permit. And hopefully din, sana ang wish namin sa anniversary month, ma-launch na namin ang laboratory. And this is free for all. Ayun po. So, maaari po kayo 7 araw sa isang linggo ay bukas po itong, how do you call it, clinic? Parang clinic. Medical services. Medical services department natin, isang linggong serbisyo. Ayan, isang linggong serbisyo po sa Pcso. Ang Pcso main office po ay dyan lamang po sa Shaw Boulevard. You won't miss it. May malaking Pcso. Ayan, makikita nyo po dyan, walk in. Hindi nyo po kailangan ng appointment. Yes. Basta meron po kayong ID. Kung kunwari po ang anak nyo, minsan nakakarinig tayo, isa yan sa nangungunang problema po ng mga Pilipino, hindi nakakapagpa-dentista. Yeah. Kahit bitbitin nyo po kung ilan ang anak nyo, 5, 4, 6, pwede po kayong buong mag-anak pumunta para mapa-check up man lang po ninyo yung huwag nyo na pong hintayin na magkaroon ng medical dental mission po ang sa inyong lugar kasi minsan po hindi nangyayari. Dito po 7 days a week, 8 to 5. Pwede po kayong mag-walk-in, dalhin nyo po ang inyong buong pamilya. Ayan, sayang po kasi libre po ito. Minsan, pag kailangan pa ng gamot, may gamot na may bibigay sa inyo. May bibigay natin yan. So, wala dapat maging usapin, May hypertension. For diabetes. Mga maintenance meds natin available. And then, other specialty meds naman, based on the inventory ng ating mga specialista. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito.
watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe!